3 million people, mega love shout out. Wala nga itong buhok, hindi pwede mag-blower yung sa baba, kalbo. Ito talaga, daddy. Air panty. 3 million people, mega love shout out. Wala nga itong buhok, hindi. Thank you guys for the love and support. Thank you so much. Birthday ko ngayon guys kasi nga naligo ako. Ay si Buknoy, nandun. Nanonood ng iPad. Sabi ko nga kanina, maliligo muna ako. Diyan ka muna ha. Sabi gusto sumama. Sabi ko hindi tayo magkasya sa CR ko kasi ang liit ng CR ko. 9 million! Thank you so much everyone for the love and support. Mega love shoutout guys. Thank you so much. Gumagawa ako ng ginger paste kasi nga may party bukas. Thank you guys. Thank you so much. Thank you. Blower lang muna tayo. 8 million. Thank you. Thank you so much. Anong ginger paste? No, ginger paste. Yung yung pinagsamang luya, bawang at sili para pag nag-isa si Madam bukas, madali sa kanya. Hindi na yung hiwa ng hiwa pa. Ate Banji, thank you so much. Thank you guys. Thank you so much. Nako. Iinit na naman ito yung palad ko pag nagpupo mamaya si Buknoy. Maanghangan itong puwet niya kasi nga nakahawak ako sa sili. Mura lang bra, bakit wala kang... Uy, may bra ako! Ikaw talaga, daddy. Grabe siya, oh. Cardo TV, thank you so much. Thank you guys, thank you so much. Bigyan lang shoutout din sa'yo, Cardo TV, thank you. Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Thank you guys, 10 million. Oh, 10 talaga. Mega love shoutout everyone, 10 million people. Thank you. Thank you guys sa love and support dyan. Thank you so much. Thank you. Cardo TV, puntahan kita mamaya ha. At naghihiwa lang ako ng luya, bawang, at sili. Di ko na kain ang midnight snack ko. Huwag mo nang kainin, di ba bawal sa'yo yung burger? Ikaw talaga mahilig ka sa bawal, ha? Paltakin kita dyan. Hello, Jade. Thank you so much, Jade. Thank you, Jade. Thank you so much, 8 million people. Okay lang, Jade. Still pretty pa rin. Aba, sana all still pretty. Thank you, Ate Banji. Thank you. Thank you, Ate Banji. Still watching, Ate Banji. Thank you.
Thank you so much. Masarap eh. Oo nga eh. Masarap talaga yung bawal. Di ba may kanta yon? Wedding nga, pretty talaga. Sino nagsabi? Ako. Wala naman iba magsasabi kundi ako eh, di ba? Parang nakita ko na yan siya eh. Sino? Sino, Jade? Sino nakita mo, Jade? Kasi wala naman iba nagsasabi na pretty ako eh. Ako lang. $5 billion, thank you. Balikan ko kayo guys ha. At naghihiwa lang ako ng ng para bukas. Anong araw ang party dyan? Bukas, Friday. Hindi naman ako magluluto eh, si Madam. Tagahiwa lang ako ng ng kanyang gagamitin. Kumbaga niya ako, assistance. Kahit araw-araw mag-party dito, okay lang kasi hindi naman ako nagluluto. $7 million, thank you so much. Thank you guys sa patambay nyo dyan at pasilip-silip. Thank you. Sisi Koy Butangera, mega love shout out. Sisi Koy, kamusta ka na Sisi Koy? Thank you guys. Thank you, thank you. Thank you sa paglablab dyan. Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. Thank you, Div. Div, ano ba? Hindi. Makulit si Buknoy. Sa Friday na lang. Bawal magkaraoke. Si Buknoy kasi nangaagaw ng mic. Lolo, topak. Laging topak ang lolo mo. Si Sikoy Butangera. Lalo na pag hindi makakain, tinutopak. Dagi boy, migalag shoutout. Nano man imong gin kadlaw-kadlaw diha, Dagi boy. Dagi boy, daghang salamat nimo Dagi boy. This time I love you much better. Thank you guys, 6 milyones. Thank you so much. Pa-blower-blower lang si Inday. Birthday ngayon eh. Birthday ngayon ni host. $6 million, thank you po. Wala akong balat. Ano daw? Wala akong balat sa wet po. Nung nagtum sa cruise. Tinitira ka ni ni Nightbot. Nightbot, huwag ka nga magtira dyan. Cardo TV, thank you so much.
Kung kaya't ikaw ang aking inibig. House si Cardo muna, naka-LS yun. Thank you, Cardo. Thank you. Yan ay kusang nadama at di ko pinili. Sa katunayan nga, kahit sa panaginip. Ben! Bentot! Thank you so much, Ben! Ikaw pala'y salawahan. Bakit ako ay pinaasa? Inibig pa kita ng lubusan, at ako ay iyong iniwan. Thank you, Ben. Darating din ang araw na iyong madarama. Kaya pala naligo. Birthday ko ngayon. Basta pag naligo daw, sabi ng lolo mo, happy birthday. Binati niya na ako kanina ng birthday ko daw. Mahal na mahal, yan ang damdamin ko sa'yo'y nararamdaman. Hindi mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka na mamasdan. Bakit ganyan? At maging sa'king pagtulog, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa tuwina. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana'y pag-ibig na nataramay pagkaingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan. Ang puso ko sa'yo'y nagmahal. 11 milyones! Thank you so much! Ayan. Bakit tatawa ka ng tawa dyan, Bintot? Thank you guys, 8 million people. Thank you so much. Ben, saan ka gumala? Sa tabi-tabi lang yun si Ben gumagala. Galang aso yun eh. 6 milyones, thank you so much. Thank you. Cardo TV, puntahan ko lang mamaya yung main mo ha. Kasi yung kamay ko ay maanghang. Naghihiwa ako. Lahat guys, puntahan ko kayo mamaya. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Wala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita, maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita.
iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Hindi man ang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. I was not so happy being lonely, living without you. So I pressed the heart and your love in my heart. I needed you. 8 million, thank you so much, everyone. Thank you, thank you. Nine million, 8 million, thank you guys. And 11 na patamsak dyan. Thank you so much. Thank you everyone. Yung alaga ko, kamusta? Abdul Muid, what do you want to eat? Water and dal. Are you... What do you want? Water. Are you sure you will eat paratha? Yes. Okay, ha? I will make. 3 million, thank you. Thank you, guys. I was not so happy being lonely, living without you. So afraid to hurt you, but love in my heart I needed you. Naomi Remix, thank you so much. Kusina Nilangga, thank you so much. May ano ka na, may jacket ka na ha. Thank you so much. Thank you, Kusina Nilangga. Thank you. Thank you, guys. Ben, thank you, Ben. $7 million, happy birthday. Thank you, birthday talaga. Ayan, salamat guys sa love and support dyan. Thank you so much.
Mama said, I will give you Nutella bread, ha? Nutella and water. Mama said only bread. How much you want? 2 or 1? One. Are you sure? Yes. You're welcome, Kusina Nilangga. Thank you. Nandito ako ngayon sa bahay niyo, guys, ha? Nagda-drive kasi, ang galing mo naman mag-drive ng tricycle. Kusina Nilangga, ang galing mo mag-drive dito, ah. Ako iba yung dinadrive ko, eh. Iba yung dinadrive ko, hindi tricycle. You're welcome. Ben, thank you, Ben. Yes. Go there, I'm preparing your bread and Nutella. Okay? What? Hanji. Ay, okay lang yan, kahit hanggang starts ka, maano mo rin yan. Eh, ako iba yung dinadrive ko, eh. Oh, eme lang yan, giatay. 6 million, thank you so much. Thank you so much. Papakainin ko yung alaga ko, nauna pa akong kumain. Two million, thank you. Kusina. Kusina, I miss you from Ben. Ben, kamusta Ben? Saan ka nagala, Ben? Hinahanap ka ng kuya mo kanina. O, ba't mo dinilit, Ben? Ah, Ben, why? Bakit mo dinilit? $5 million, thank you. Ano sabi ni Kuya Ate? Saan ka raw gumala? Ang sabi niya. Wala ka, nandun ka yata sa live niya, di ba?
Minion, thank you. Thank you so much. Six million, thank you guys. Wala ako nag-YT kanina ate na ako lalakad. Uy, nag-charge phone ko. Okay. Understood na yun, Bin. Okay lang. Nag-date ka ba? Sa Friday, Ben, mag-video okay kami ng kuya mo. Punta ka sa Friday. Next Friday, ah. Real shout out Kusina Nilangga from Cardo TV. Cardo TV, puntahan kita mamaya ha. Ate Banji, thank you po. Akyat ka ni kuya ngayon Friday ate, magkanta mo. Next Friday, Ben, next. Hindi ngayon Friday, next pa. Manganta ron ni mong kuya ang turagsoy. Kaya si. Kaya pusi. 7 million, thank you so much. 7 million, thank you guys. Okay ate, magpaabot Rico ninyo duha sunod Friday. Yes Ben, thank you Ben. Thank you.
Thank you 2 million people. Mega love shout out. John V, thank you so much. Thank you guys. Six million people. Thank you so much everyone. Mega love shout out and God bless po. Thank you so much for the love and support guys. Thank you. Thank you so much, Ben. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much, all.
Ayan, 4 million people. Thank you po. Mag 1 hour lang po ako. Malapit na po ako matapos. Sana po samahan niyo ako hanggang sa matapos yung 1 hour. Thank you guys. Thank you po.